Naku, heto na mga kababayan, walang katalo-talo na ito. Lahat ng mga kandidato na inendorso ng ating dating presidente na mahal ng napakaraming Pilipino buong mundo. Walang iba kundi si Presidente Rodrigo Roa Duterte. At ang mga nakikita nyo sa mga oras na to ay ang solidong suporta ng mga Duterte supporters kasama ng mga miyembro ng Kingdom of Jesus Christ ni Pastor Apollo Kibuloy. At sa nangyaring kick-off rally na ito ay nagalit ang mga lokalista dahil nga tila ang kanilang rally ay nilangaw na kung saan doon pa mismo sa kanilang baluarte nagkaroon ng isang rally para ipakita sa taong bayan na napakarami umano nila. Samantala, ang rally na ito na isinagawa ng mga taga-suporta ng mga Duterte ay isinagawa lamang sa bayan ng Pasig. Subalit nagkaroon din ng simultaneous na programa sa Luzon, Visayas at Mindanao na hindi kayang tapatan ng puwersa ng mga lokalista. At habang nagpapatuloy ang programa ng mga taga-suporta ng pamilya Duterte ay binanatan tayo ng Pangulo ng Pilipinas na kung saan sinasabi nito na ang mga kandidato na inendorso ng dating presidente ay tila tagabili lamang ng suka na kung saan ay naligaw at naging senatorial aspirant. At sa mga sinabi na yan ng presidente ay bumuelta naman ang mga Duterte supporters at nagsabing mas okay pa nga na tagabili ng suka kaysa tagabili ng tawas. Hindi na kabanatang ito. Unang-una doon sa impeachment, pinakita na ng 200 plus ng mga kongresista na yon kung sino sa kanila ang pwedeng bayaran na walang mga tunay na pagmamahal sa bayan at sina-justify pa nila ang katiwalian sa gobyerno. Sa Mitch Kahunay, buti na yon na may pera tayo kasi bibigay natin sa mahihirap kaysa wala tayong pera. She is justifying plunder. Ganyan na ang gobyerno ngayon, wala ng moral compass. Ang natutunan ko kay PRR
Yan po ang tatagundong ilang buwan na lang mula ngayon sapagkat ikinukuhit ang kasaysayan ngayon. At tamang-tama po ang pinakasentro at pinakasimple na agendang tinutungtungan ng pagiging senador ni Pastor Kibuloy sa Republika ng Pilipinas ay siyang dahilan kung bakit sa loob ng 100 taon mahigit ng politika sa Pilipinas patuloy na nalulugmok sa kahirapan ang milyong-milyong Pilipino dahil bulok at kurakot ang namumuno sa gobyerno maliban sa panahon ni Rodrigo Duterte. May exemption yun. And dahil rally ito, nakakaantig puso na sa loob ng mahigit 100 taon, mga kababayan, taon-taon na lang ang kinikita ng buong bansang Pilipinas, halos 80% pinagpaparte-partihan lamang ng 13 na pamilya. 13 families lang ang nagpapartida sa halos 80% ng kaban ng bayan natin. Iyan ay dalawang mukha ng korupsyon. Korupsyon sa pribadong sektor ng mga oligarkiya at korupsyon sa loob ng gobyernong ito. Maiksi lang po ang sasabihin ko. Ito lang ang gusto namin i-deliver sa ipanaw sa bayanan. Walang ka-Eric at walang pagtitipon ng boses ng mga dating rebelde at mga kadre kung hindi kami binigyan ng oportunidad, pagkilala at pagrespeto ni Pastor Kibuloy at ng SMNI. Sa panahon na nag-aalala ng lahat na banggain ang numero 1 nagwawasak ng ating bayan sa loob na mahigit 50 taon, ang CPP, NPA, NDF, even the media are afraid to confront the problem. Kaya hindi po ganun ka-popular ang National Task Force to End Local Communist Armed Conflict. Subalit may isang taong pribado na galing Davao ang nanindigan at kanyang itinaya at nagsakripisyo para sa bansa ito upang labanan, tapusin at lubusang mawala ang lumurunong salot sa ating bayan na nagpahirap sa ating mamamayan. Ang CPP, NPA, NDF, walang iba, si Pastor Kibuloy at ang laban kasama. Ito'y laban ng mamamayan kasama si Pastor Kibuloy. At dahil maiksi lang po ang oras namin, dalawang maiksing linya ng awitin ang aming ilalahad sa entabladong ito. Ang isa ay para sa mga botanteng mamamayang Pilipino. Ang isa ay para kay Pastor Kibuloy dahil nami-miss na natin ang kanyang physical presence. Una, sana magbago na po ang sistema ng eleksyon sa Pilipinas. At ito ang sumasalamin sa mensahe namin na yan. Sana nanakawan na at na-hold up si Juan, ngunit ang hold upper pa ang pinasalamatan. Nabaon sa utang ang bayan ni Juan, ngunit ang nagnakaw pa ang nasa pamahalaan. Nanakawan na at na-hold up si Juan, ngunit ang hold upper pa ang pinasalamatan. Nabaon sa utang ang bayan ni Juan, ngunit ang nagnakaw pa ang nasa Malacanang. Yun ang totohanan. At yun ang dapat mabago na. At ang panghuling awitin para kay Pastor Kibuloy, alam kong ito'y magugustuhan niya sapagkat iisa ang puso namin. Nagkaiba ang aming pinanggalingang mga ilog ng buhay, subalit iisa ang dagat na patutunguhan natin. Ang dagat na kapayapaan, kaunlaran at kapanatagan ng buong bayan. We are like rivers coming
kung ang gintong palay ay kumakaway, katabi mo ako sa bukid bayan ko. Kung di ka maglupa at di ka makaluha, ako ang nagdidilig. Kung ang bulaklak ay humahalimuyak, igagawa kita ng kwintas, Pastor Apollo. Kung nanalanta ang bagyong sigwa, ako'y may kubong ligtas. May pag-ibig pa bang higit na dakila sa pag-ibig ko sa'yo, bayan ko? Wala na nga, wala na nga, wala. Tumayo po tayo lahat at ating ibigay ang pinakamasigabong na panawagan na bibitbitin natin, hindi lamang sa loob ng stadium na ito, kundi sa lahat ng panig ng Pilipinas, mula bundok, papatagan, kalayunan, kalungsuran, sentrong bayan, mga poblasyon, kali, barangay, sitio at purok, na nagundong ang boses ng politika ng reforma at pagbabago. Yan ang representasyon ni Pastor Apollo Kibuloy sa Senado. Yan ang bibitbitin ng imanang sambayanan. Mabuhay ang bansang Pilipinas. Maraming salamat. Mahalin natin ang bansa ito. Walang ibang magmamahal ito, kundi tayo rin mga Pilipino. Maraming salamat. Maraming salamat, Jeffrey K.X. Ellis. Number 18, Ipanaw Sambayanan Party. Ngayon naman, tatawagin natin ang kanilang second nominee. Isa rin sa mga matatapang na nagtatanggol sa bawat Pilipino. Walang iba, Dr. Lorraine Bonoy. Isang malakas na palakpak. Mahirap sundan si Eric. Makikapag-speech ang galing-galing ni Eric, di ba? Pero unang-una sa lahat, maraming salamat na nagkakasama tayo ngayong gabi ngayon dito sa stadium. So, gusto kong dagdagan sana yung sinabi ni Eric. Ngayon kasi nasa madilim tayo na kabanata ng ating kasaysayan bilang isang bansa. Ang mga namumuno sa atin, mga magnanakaw, mga walang tunay na pagmamahal sa bayan. And I'm sorry to tell you, I'm sorry to tell the Filipino people that my greatest fear has come to pass. We are now a communist state, and that this country is being run by the CPP-NPA, NDF, and its puppets are Martin Romualdez and Bongbong Marcos. I'm sorry to say that because of their weak leadership, what we are seeing right now, kung nakikita natin ngayon, kasi ako ay nagtrabaho sa NDF-NCAP, alam na alam ko ang galaw ng CPP-NPA, NDF. Ang nakikita ko ngayon ay ang pagkawala na ng ating saligang batas, ang karahasan, political and religious persecution na buong buhay ko hindi ko nakita ito. Kaya ng panahon ng tatay ni Bongbong Marcos, kapangalan niya. Ngayon, umuulit ang madilim na kabanata na naman. At sino ang kasama natin dito? Sino ang kasama ng NDF-NCAP mula't simula? Kasama namin dito si Pastor Kibuloy. Nung in-offer niya ang laban kasama ng bayan sa amin,
evil, that's the spirit of evil. Yan ang paniniwala namin at yan ang itinuro ni Pastor sa aming lahat. So, nakita ko yun kahit sa inyo, magkakasama tayo ng KOJC siege kung saan for 16 days in August up to September, yung karahasan ng PNP, ng Marcos administration, ramdam na ramdam natin. Pero naniniwala ako na napakaganda ng mga regalong ibinigay ng napakadilim na kabanatang ito. Unang-una, dun sa impeachment, pinakita na ng 200 plus ng mga kongresista na yon kung sino sa kanila ang pwedeng bayaran na walang makatunay na pagmamahal sa bayan at sina-justify pa nila ang katiwalian sa gobyerno. Sa Mitch Kahunay, buti na yon na may pera tayo kasi bibigay natin sa mahihirap kaysa wala tayong pera. She is justifying plunder. Ganyan na ang gobyerno ngayon, wala ng moral compass. Ang natutunan ko kay PRRD nung kami nagtrabaho sa kanya, dalawang utos, dalawa lang. Number 1, huwag kayong magnakaw sa Pilipino. Number 2, magsilbi tayo ng maayos sa gobyerno. My life and the life of Pastor Kibuloy has converged, and I always believe na hindi yun aksidente kasi lahat ng mahal ni Pastor, mahal na mahal ko rin, mga indigenous peoples, pinakamahihirap, lahat yan. So, nakita ko kay Pastor yung dedikasyon na hindi ko nakita sa ating mga leaders. At ano pinatutunan natin sa madilim na kabanatang ito? Huwag tayo maniniwala sa salita. Huwag tayo magpabutol. Nagpakilala na nga yung mga leaders. At ito na yung pagkakataon. This is the most powerful part of our democracy at this time. Going towards an election. Diyan sila natatakot. Lahat gagawin nila para makuha ang boto natin. Ang sinasabi ni Martin Romualdez doon sa pinaka-corrupt na budget niya, kaya ko kayong bayaran. Kahit na pera natin yon. Natutuwa ako na ang Pilipino ay tumatayo at sinasabi niya, hindi nyo kami pwedeng bayaran. So, in closing, can I just say a very short story? Nung panahon ko kay PRRD, umakyat kami sa bundok para doon sa Rano Massacre. Doon sa Rano Massacre, sa Tagum, 73 na mga indigenous peoples ng Tagumanuat tribe ay pinagpapatay ng NPA habang sila ay nagsisimba. Mga batang maliliit, pinagpaparil sila at pinagtataga, pinagpupuputan pa ng ulo. So umakyat kami doon at meron ako nakilala si Ate Helen, sabi ni Libay Helen, nung panahon ito ni PRRD. Namatay yung asawa ni Libay Helen, pinuputan ng ulo, isang pastor, at yung 4 na anak niya. Nagdanak ang dugo ng araw na yon sa Rano. Ang sabi ni Ate Libay Helen sa amin sa speech niya, she was holding the picture of her family, and then she said, for 29 years, kasi itong 29 years na nangyari yon, hindi yun in-acknowledge ng gobyerno except during PRRD's time. For 29 years, sabi niya, hindi ako umiyak. Pero ngayon, nandito na ang gobyerno, pwede na akong umiyak. So yun, pinatutunan ko kay PRRD at saka kay Pastor. Gusto ko lang na ang gobyerno natin ay nandyan para sa ating pinakamaliliit na mga kababayan. Na nandyan sila. Meron silang kasama. Pero ngayon, anong nangyari? Kanina nalaman ko na yung House of Representatives nagpadala na naman ng show cause order. Pangalawa, para sa mga vloggers. So, napakadilim. Yeah, correct. So, the freedom of expression, tinuro sa akin ni PRRD, is the highest expression, the highest right, the highest right among other rights. So,
Masakit sa atin yung nangyari kay Pastor. Pero ako'y natutuwa na nakilala ko ang KOJC. Nung panahon ng KOJC siege, nakita ko yung tatag ninyo. Nakita ko nung parating na yung libo-libo na mga PNP. Libo sila na fully armed. Libo. Nang natakot ako talaga noon, nang inabot ako, narinig ko dito sa baba na sa third floor ako na nakita ko yung mga KOJC nagkakantahan kayo. Hindi man lang malungkot na kanta. It was a song of victory. At yun, kayo ang resibo ni Pastor. Maraming salamat sa KOJC, sa tiwala at suporta ninyo. Maraming salamat for showing the Filipino people kung ano ang itsura ng Pilipino kapag tayo ay nagkakaisa at nagmamahal ng bansa ng totoo. So, I guess that's it. Maraming salamat. Magtulungan tayo. Maraming salamat, Doc Lorraine Banoy! Panahon sa bayaran number 18 po, mga kababayan. Palakpakan po natin, Doc Lorraine Banoy. Maraming salamat po na nakisama sa ating during the 60-day siege sa KOJC Bukmao. Buhay pa ba kayong lahat? Hindi ko na nakikita yung mga vloggers natin. Anong numero nga? Anong numero? Number 53 sa balota, Pastor Apollo C. Kibuloy. Bago ko tawagin ang susunod na magbibigyan ng mensahe, alam niyo mga kababayan, simultaneous po ang ginagawa po natin ngayon na ating campaign. Nationwide po, meron pong mga kababayan natin solid supporters ng ating kandidato, Senator Pastor Apollo C. Kibuloy. Sa Luzon po, kasama po natin ang ating mga kababayan dyan sa Luzon, sa San Fernando, Pampanga. At saka sa Barangay Olambis Gym, sa Kasiguruan, Sorsogon. Nagkaroon po ng motorcade po yan. Nationwide po yan, mga kababayan. Sinamahan din po tayo sa Visayas, sa Diloan, Cebu. J&J po, basketball court. Yan po sa Sorsogon, nakikita po natin sa screen. Nandun na po ating mga kababayan sa Ormoc City, Barangay Matabaw Gym. Sa Visayas pa rin, Bacolod City, sa 3K Sports, sa Singkang. At syempre sa Iloilo City, sa San Miguel Gym. Yan, palakpakan po natin ang ating mga kababayan, solid supporters. Mindanao, kasama po natin simultaneously mula sa Dipolog City, Barangay Lower Dicayas, taga Dipolog City. Napo diha ang mga kaubanan, Coronadal City, Barangay Santo Niño Gym. Nagiguban usap sa Tua, karon live po mga higala, gikan sa Cagayan de Oro, Barangay Lapasan Gym. Ayan, napakadami po. Dili po pauli ang ating mga supporters mula po sa Butuan City, Capital Gym. At syempre pa, meron po tayong tatlong lokasyon sa Davao Region. Pasimula po sa Turil Gym, Davao City. At syempre pa, kasama rin po natin mula sa Digo City, Davao del Sur, Barangay Gogon Gym. At syempre kasama rin natin mula sa Tagum City, Barangay La Filipina Gym, mga kababayan. 15 locations simultaneous po nakikisama sa atin sa oras na ito para po suportahan, buong suporta para sa ating kandidato number 53 sa balota, Pastor Apollo C. Kibuloy. Bago po aakyat sa entablado para mangusap, magbigay ng kanyang mensahe at susunod po natin na speaker, panoorin po natin ang video na ito. Please do not change channel because today
we have our national exclusive, one of our dear friend and very close friend, Yusek Rona Giancarlo L.